Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to this fun vlog starring Pabibe and Pabibe! Hey baby! Wow! You got anything to say? Huh? Or nagpapakute lang? Yes, there you go. You're such a cute baby. Ikaw, Santa. Nagpapakit lang. Ngayong araw, Bunter fam, we are going to maglaba. Pupunta kami ngayon sa Sapa kasi wala kaming washing machine ngayon. Ano ba naman yan? So, ganito po kami maglaba dito sa Australia. Ano? Hindi. Nahiya. Hindi, actually, dapat pupunta lang kami sa taas. Doon kasi kami naglalaba sa parents ni Dwayne. Kaya lang, sabi ni Dwayne, punta kami ng laundromat. Kasi gusto niya maglaba sa laundromat. Yes, kasi kung sa taas, you have to akyat, you have to wait, baba, wait, akyat, and then transfer to the dryer, ganun. So, matagal, no? Mas madali kung may washing machine and dryer kami dito sa baba. Pero, wala. Wala pa kaming pera. Yes. Wala pa kami ng pera para makabili kami ng washing machine. Ano? Nitro? Oh, nahiya ka na, no? Nahiya ka na. Oh. So we are going to the laundromat. Maglaba kami doon. Next month pa kami bibili ng washing machine. Yes, di ba, baby? Pag may nagsasalita, nakikisabay ka, ano? You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Okay, baby Nitro, ready ka na ba? Huh? We will go to the laundromat, baby. Ano? Yes, yes we will. Mami Shanta, let's go. Bili tayo ng sabon. Ha? Sabon. Sabon dyan. Saan tayo bibili ng sabon dyan? Sa merkado. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Okay, Wonder Fam, andito na kami. Kami ni Baby. So funny. Alright, come on, Baby Nitro, let's go. Let's go, hey? Yeah. Okay, Shanta, what are you doing? Buksan mo na yan, buksan mo na yan. Kunin mo na yung pram. Yes. Pram pala, nasa Australia pala ako. Hello, Baby Nitro. Hello, baby. Okay, nandito na po kami sa laundromat. Andun po siya, Coin Laundry. Alright, tara na. Nitro fam. Pasok muna tayo sa IGA. Isa siyang grocery store. Para siyang Rustans, ganun. Bili tayo ng laundry soap, ganun. May doon nag-comment sa, merong nag-comment sa ano mo, sa channel mo. Sabi, ano ba yan, Dwayne? Nawawala na yung Australian accent mo. Madaming dumating kami. Okay. Sinetro na sa baba. Ito na siya. So, paano ba dito siya? First time namin dito eh. First time mo? Load clothes and detergent. Insert 1 to $2 or separate gun. Select temperature, push stop button. Yun lang. Paano yung dryer? Andito yung mga dryer. Ito siya. Oh. Ito yung mga dryer nila. Ang laki na. So, ilagay natin dito. Ganun lang. Sige, tara na. Pumili tayo ng sabon. Ito ang IGA. Uy, baka may lava heart. Bilang ko si ma'am. Have a heart pala. Lava heart. Have a heart? Have a heart? Ay, sayang walang have a heart. Yung have a heart, favorite ng mama ni Dwayne. Ano makita ko kung may have a heart? Ay, sayang. Sorry, ma'am, wala. Ganito yung mga chocolates, mga candies, mga lollies. Ito yung mga junk foods. Saan na ba sila yun? Hanap ka na? Why are you at the section in water? You're supposed to go section detergent. Didi. Ano ba tong Australianong to? Hindi marunong kung nasaan yung lalagyan. Ito yung mga ano nila. Wait lang, ano ba yung gusto ko? Ultra. Nain akong ultra. Ultra. Sige. Or umonala. At saka Pwede din umo. Ano pa ba? sunshine. Ito. Ay, concentrate yan. Sige.
At saka, comfort na sunshiny days. Or comfort pure. Ito na lang. Comfort pure. We don't need it. Fabric conditioner. Yeah, para mahamutan na itong laba. Go. Cloudy days. $10. Ano nangyari sa bebe? Nitro, hi! Look, baby! Look, baby! Kamusta, Dida? Okay. Kamusta ang bebe? Oh. No. Hey, hindi pwede. Hindi yan pwede sa'yo. You hold that one. Okay, you hold that Uy, one. kakainin yan. We're gonna pay for it, okay? We're gonna go buy that one. Bibili na tayo niyan. Ano, di ba, bebe? Yes. You want this one? Yeah, you want that one? You want everything? Okay. Lahat na lang sa'yo. Okay? Ikaw na. Sa'yo na lahat. We are strapping Nitro kasi malikot siya. Good. He just wants to stand up. Tayo siya ng tayo sa stroller niya. Ganyan ba yan? So, ganito yung machine. Itong sobrang malaki. Ilang kilos yan? 4 times. 6 times. Okay. May audience ka. Nitro. Ang bango ng ano no? Ng laundry mat. Hindi, mabango kaya. Yung mga damit yung mabaho. Ay, look! Tiny, look! Look there! We didn't read it? It's Peter Jackson. automatically added to each wash once machine starts. Oh, yeah. But this says load clothes and detergent. What? But that's instruction. Instruction. Ano ko ba? It doesn't make any sense. It's got Yeah, but where do you put your soap? It I'm just doesn't gonna put say. the soap in there anyway. Just on top of everything. Oh, baka mo sobrahan. Wow, si Bossing. Relax na relax. Uy, nasan na yung leg mo? Tumakbo. Wow, relax ang baby. Wow, relax na relax. That's too full. You reckon? Yeah, maybe you should transfer it to a bigger one. Oh, that's so annoying. Look at this one. Yeah, Nakakainis. para malaban ng maayos. Ano ka ba? Oh my gosh, yung mga damit. Masarap palang mag-film kasi hindi ako tumutulong joke. Nakakainis. Sana mag-film na lang tayo parate. Okay. Uy, naiwan! Ano? Naiwan! Hindi. This is whites. Ah, Has to be done sabi separately. ko nga. Okay. So, tingnan natin to. Okay. So we load the machine. Follow the instructions nga nandun. Load laundry and close that door. Free washing detergent. But it says load clothes and detergent. Open the top. Open the top, dida. Punada na ano. May soap ba? Alright. Alright, where's the soap? Where's the soap that we bought? Here Metro it is. has it. Metro has it. Metro is the guardian of the sabon. Diba? Alright. Sean. No, I think it... Oh! Doini, I think taga-adiya after nag-start and machine. Look. Yeah, but where? Wait, maybe it's inside there. Uy, baka where? Inside the boxes. Halimbawa, masasobrahan ng sabon yung ano, yung mga ano natin. Okay. Oh my gosh. You said Omo was a good brand. Yeah. Box is like broken. Oh. Okay, now what? Select temperature. Temperature will be cold. Cold. Yes. Push start button. Where's the start button? You see the start button? Start. Start. I think I have to pay first, don't I? Please present your card or your mobile phone. Oh no, nakita ni mo karda akong video. Card error. Authorizing. Thank you. Sarang Yeah, ibayad. I paid. Now we do cold, and now we do start. Nasaan yung tubig? Wala bang tubig? Ano ba yan? Kala ko ba alam mo, dinala-dala mo ako dito. Ayan na, may tubig na. May tubig na ba? Oo. Okay, let's put this one in. Ano, nahulog na yung ano na ito.
can you put my jacket in there? Sige. Walang tao dito. Fully automated to. So, walang nagbabantay dito. Automated lahat. Di ba, Shan? Oo, Walang staff. Walang staff dito. Si Nitro lang ang staff dito. Pag nasobrahan ng sabon yung ano mo. Naglalakad kami ngayon kasi 20 minutes pa para matapos yung laundry namin. Yes. Tapos may nakita kong halaman. Tingnan nyo, ang daming bunga. Sabi ko, nakakain ba yan? Hindi. Ang dami. Pang-ibon lang yan, bebe. Ibon ako eh. Oh, yung mga ganon, pagkain ng mga kulalaknet. Tight shot, tight shots. Ha? Tight shots. Wow. Ganda, no? Okay, Don't You Fam, naglalakad lang kami ngayon dahil inaantay namin matapos ang laundry namin. Sana walang magnanakaw sa laundry namin habang naglalakad kami. Grabe ka naman, may nangyayari. Kaya parang organized tingnan yung ano nila dito. Kasi buong area, mayroon silang rule. Ilang meters ba from the road bago ka pwedeng mag-build? Mga 6 meters ata. Oh, so from the road, 6 meters, dapat hindi mo pwedeng lagyan ng bahay mo or ano. Kaya meron silang ganyan, no? Meron silang lawn. Kasi bawal yan mag-build 6 meters from the road. Kaya parang organized sila. Tingnan. Oh, Nitro, we made it! Look, it's tapos na! Woohoo! Ito, 1 minute na lang. Oh, you know. Malapit na. Oh, Shanta. Next, we have to dry the clothes. In there! What? Ano? Para kami sa liwan. Ewan ko. Check natin. Come on, baby boy. Let's have a look, ha? Ayan. Tapos na. Ayaw ihulog ako. Madali kung may washing machine na tayo. Para sa bahay na lang. Tsaka dryer. Okay. Let me take this to the dryer. Wait, the other one. This one? No, I mean this one. It stopped. Okay. Do I need choose a bigger one so it dries maupay? Oh, yes. They're all big. Good boy, ang baby. Oh. Good boy ka? Ha? Okay. Yes, good boy ikaw. Ano? Good boy? Oh. Yes, good boy ikaw. Yo. Now what? Pay first, maybe? Hey, first, wait. Okay. Please present your card or authorizing. Oh, wait, what? Which one do I approve? Thank you. Oh, this one here. Medium, I guess? No. Oh, 12 minutes. Kay medium lang yung maging butang. Dapat dry talaga. Yeah. Hey Wonder Fam, maraming salamat sa panunood sa video na to at kita-kits po sa sunod na video natin. Don't forget to check out our other videos na in-upload din namin. Maraming salamat po. Bye for now.